Bilang ng evacuees sa La Union nadagdagan pa ayon sa provincial government dahil sa nararanasang pagbaha. Tutukan sa report. Binahang ilang lugar sa La Union dahil sa pag-ulan na bunsod ng habagat at bagyong Maymay. Kabilang sa mga binahaang San Fernando City, may pagbaha rin sa Bawang, Nagilian, San Juan at San Gabriel. Pero ngayon po ay nagsusubside naman na po yung pagbaha po dahil medyo humina naman na po yung pag-ulan na nararanasan po natin dito, ma'am, sa province. Tuloy-tuloy ang clearing operation ng mga otoridad. Gaya sa Ago, La Union, tinanggal ang mga humambalang na punong kahoy sa kalsada. Tuloy-tuloy ang paglilinis sa mga daluyan ng tubig sa San Fernando City. Bago pa man maranasan ang bagyong Maymay, tuloy pa sa paglikas sa mga residenteng nakatira sa coastal barangay ng San Fernando City, La Union. Nagkasya sila sa mga nakahandang tent sa mga evacuation center. Mayat maya sila kung i-monitor ng mga opisyal ng barangay at ng city government. Ayon sa PGLU, nadagdagan pa ang bilang ng mga evacuees sa probinsya. Nadagdagan pa po yung mga naitalang mga evacuees po natin sa iba't ibang evacuation centers dito sa province po, ma'am. Meron pong 821 families or katumbas po ng 2,357 individuals ang pansamantalang nanunuluyan po sa mga evacuation centers. Meron din pong 476 na pamilya o 1,470 na individual ang nagstay po sa kanilang mga kamag-anak or outside evacuation centers. Kabuang 5,240 na pamilya sa probinsyang naapektuhan ng bagyong Maymay. Sa ngayon, 4 na barangay ang walang supply ng kuryente. Kasama si Ron Alice Tritaniado, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.